Sali ko, Lods. Naglit lang ako pero sali ako. Mag-ano ako. Naglo-load pa lang. Loading, Lods. Lods, Lods. Copy that. Check. Check. Mic check. Mic check. Check. Mic check. Check. Mic check. This is Ice-T. Stone Cold Steve Austin and Matty Ice. this is a cold call. I convinced NFL teams to turn to cold water washing with Tide. The NFL, your uniforms get dirty. Tide can handle it, even in cold. Plus, if fans join in, they can save up to $150 on their energy bill. Looks like you just made the team, rookie. Turn to cold with Tide. And that's the bottom line. For great savings, buy Tide Hygienic Clean at Target. Energy savings based on average when switching from hot to cold and non-HE. Sure, you may be able to hear just how crispy the McDonald's crispy juicy tender chicken sandwich is, but that's just the beginning. The full crispy juicy tender experience comes after you take your first bite. But why stop there? Order ahead on the app and get medium fries and soft drink for free. There. Order ahead on the app and get medium fries and soft drink for free. Mic check. There. Order ahead on the app and get medium fries and soft drink for free. Mic check. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Holy fuck, dude. This kid just threw a trash can at the teacher when the teacher's back was turned to hit him in the fucking head. And like no one told on him. Tara, Lods. Ay, Like, dude. He fucking Invite- hucked invite the lads. trash can. Gabe, I'm sending it to you. Yo, thank you, thank you. Uy. Yo, thank you. Paring Jer. Kita, pabuhat po. Ayos lang mga lods. Tropa nating streamer natin. May titor. Si Jigs, ay si Zerzero. Istri man. Stream. Ang ganda nito. Wala talaga ng boses mo, Day. Ako? Mahina? Oo. Mahina talaga? Oh shit. Wait lang. Palakasan mo. Pero, may check? Yan, malakas na. Yan. Salita ka nga, ano? Okay naman. Yan. Okay, hello. Tingnan ko nga sa stream. Okay naman yung audio ni ni Daily Flight. Ayos lang. May check. Sa akin, okay ba? Oo. Okay lang. Check. Ayos yung operator parang si
Parang si Joker. Joker, oo. Yun, Joker. Grab some target practice while you can. We're deploying. Tagal na naman na hindi nakapaglaro. Mga tatlong araw. Ay, 4. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hindi lang din nakalaro talaga. Oo, camping kami. Lamig. Camping. Lamig na nga dito rin eh. Pati dito. Lamig na rin. Warm up start. Tutulog kami, puta. 20 degrees. Hostile dropping into 20? the area. Oh, Watch shit. the skies. Dito na ano na, simula na rin. Negative na ba dyan sa inyo? Simula na. Shit. Kahapon. Dito kahapon. Humihina yung ano, yung mic. Kanina. Battle Royale. Ayun, kanina. Set a Ay, drop sa'yo point kanina. for the team, soldier. Okay na, ulit okay na. Gas is closing on your position. Suggest you get Yung tunog lang siguro. Kaya na kami, bago eh. Dito kami. Ano yan? Butas? Yes, sir. May butas na naman? Mahilig ka talaga sa butas sa Daily Bread, ha? Sino bang ayaw ng butas? May botes. Ayos to, ah. Bago to, ah. eliminate all targets in the Madami AO. selfie dito talaga. Ano ba to? Buti wala nagpupunta rito. Uy! Di ka na ako namatay. Uy, bounty si brother. Babasa na natin. Armor. Late. Body armor here. Ba, pupuntahan tayo. Uy, Assault rifle. Bantayan niyo yung babaan doon sa kabila. Entering the AO. sige, sige. Bantayan ko to dito sa likod. Sige, sige. Ah, dito. Dito ba? Oo. Saan yung ulit? Yan na. Di, pag pupunta dito, punta ako sa kabila. Dito ko, dito ko. Hinihintay ko, hinihintay ko. Sino bang inaano? Ito, pababa na. Dito na ako. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ay, nag-aabang sa kabila. Yung sa truck, yun nasa truck. Oo, sa truck. Wala, umalis sila. Dito, dito, Yan, sa akin. dyan pa. Bababa sila dito. Cluster ngayon. Cluster ngayon, pero wala na sila. Yung, basag, basag. Taas yan, taas. Wala akong bala. Nasa hagdanan sila eh. Ay, nasa pababa, Sige, pababa. sige. Ano yun sa kabila? Baka likuran tayo dito eh. Wala akong bala. Oo nga eh. Dito na kanina eh. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Diyan na, diyan na. Nice. Wala na heli. Uy, nakadaw na ka isa. Yun nga. Ay, tagi na. Down siya, down siya. Nice. Tuloy Nice. na. Dalawa down dito. Ito na isa. Isa na lang ko. Diyan lang sa may ano, pile Ito, ng... nakita ko na. Nice. Tuloy yan. Ito tala. Gusto may bumaba eh. Sarap natin. Ah, sinundan tayo sa baba siguro. Walang bumaba, wala. UAV overhead. Ay, wala. Wala, wala. Dito. Enemy UAV Red overhead. pa rin. Ito, naglalaban to sa kabila. Pili lang ako ng ano ko. Plate ko. Ito place ito. Ano yun? Ay. Dalawa pa yun. Dito na sa Dito sa may aeroplano, meron dyan. Oo, meron. Ah, nandito na yung ano. Bali doon. Nice. Saan pa? Likod! Shit. Sa akin, nasa akin. Closing in.
Hindi ako makaano. Teammate has entered the gulag. Dalawa dito. Surviving earns them redeployment. Uy! Nakalaro dito. Tangin. Meron pa dito sa hangar. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Sa likod pala yun nakatago. May bumaba nga kanina. Sa gitna siya. You're up next, mate. Get ready. Sa gitna pa rin. Nice. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done Ang here. katinapon. You're up Layo. Teka. Puntahan mo yung sa Ari. Oo, Sarah. bringing you home. Ay! It's not over yet. The team can still buy your release. Nice. SMG. SMG ba yun? Hindi. Requesting Friendly recon. UAV overhead. Yan. Ito. SMG. Save. Eh, May pa-selfie pa. sabi. May mga tao dito, saka dito. Dito ka na lang. Tagging by station. Dito ako bibili. May truck ka. May crossbow ka. Iliflight lang malakas. Loaded. Tutod na. Loaded na rin dito. Bounty oh. Sa tabi. Tutod na dyan side mo. Kunin ko yung bounty. Tagging a bounty contract. Acknowledging bounty contract. Sa taas pa. May red door. Oh! Oy! May tao nga. May tao, may tao. Sabi ko na may tao. Very sneaky. Isang team yata. Isang team. Isang team out at lang. Tatlo. Tatlo na. The door's down. May saan dyan sa bahay, no?
Ay puta, andun na. Tay ako. Tangin na yung dami. Turn to base and debrief. Galing ang kalaban. Tagal ah. Introducing the highly demanded, most versatile photo video light in our line. Meet the LumeCube Panel Pro. This is the camera light that can do it all. With 263 LEDs, the Panel Pro yields unlimited color creativity for lighting your shot. Whether you're looking for cinematic color for mood or emotion, or you're looking for a strong Embed ako ito. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming.
Hindi na naman tayo nakaloadot nun to. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. May loadout eh. Kanina eh. Kululot tayo na. Hindi na. Hindi ako nakatikim ng loadout. Kayo, pili kayo. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. drop location. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. That's a hard copy. That's our drop location. That's a hard copy. Never mind. Nice nga ako. Ay, ilang ping ko kaya? Scabby ba? Napula. Head for target location. Your primary objective Mataas is to to ah. Kailangan mo mag ano, Ah, hindi. rappel. Nasa taas ba yan? Sa baba. Ah, meron din dito. Ayos ah. Uy! Oo. Ikan na naman. Anyone use body armor? Huli na naman. Sniper rifle. Get it. LMG na to. Anong LMG yan? Huli lang ka lulot ah. Tawag na to. RPD. RPD light machine gun. Enemy UAV overhead. Balik ako dito. Ito tayo mag-loadout? Kunin ko ba tong bounty dito? Ah, kunin mo na. Mark the buy station. I'm driving. Huli ako lulot. To eliminate the bounty target. Sige, punta na ako dyan. Moving in. Kunti lang ang pera dito. Makakabili tayo ng dalawang loadout. Lulot ah. Ay, dalawang UAV pala. Inbound. I'll drive.
Nakaka-loadout din sa wakas. We're in a safe zone. Watch for Tara. enemies. Bili tayong UAC. Balik kami dyan. Friendly UAV overhead. Parang may kalaban. May kalaban dyan sa'yo. Meron din dito. Sa orange. Nasa ere pa yan isang yan. Orange. Oo nga, sa area orange. Hindi ba sa inyo? Pumasok. Sinusundan ka. Ah, Sa open yung isa eh. meron pa isa dito. Meron pa dito isa. Hindi na sinabi, Mark. Hostile maneuvering. Ang ina na direct hit pa ako. Dampot na lang. Dampot. Pupunta na ako. Nice, nice. Sino ba lang ng air? Ito. Mid-cal here. Thank you. Nakatakas yung isa. Friendly UAV overhead. Dito, may isa pa. Enemy UAV overhead. Aray. Location. May isa pa doon. Dito. Setting waypoint. Nahin natin ta. Bro. Open lang siya. Wala. Paaray. Setting waypoint. Diyan na yata nakaabang. Ayun na oh. Nasa taas ba yan? Sa baba? Taas baba, baba. Taas baba. May visual ka? Run at time. Scrub the contract. Ako wala. Visual ako isa. Copy that. Moving. Copy that. Moving. Back siya. Okay na, okay na, okay na, okay na. Uy. Dito meron din. Hostile maneuvering. Down. Down dito sa akin. May sumusugod sa akin. Down. Nice. Laman lang. Laman lang ako nakitang kalaban eh. Dito na patay kayo siya. Kala ko nandyan eh. Ay, meron. Sa second floor. Ammunition sa akin, drop. Does anyone need this? One hit. Dalawa pa. Down isa. Loadout drop Ay, on the sa baba, way. sa baba. Down yung isa dyan. Sa taas. May kasama ulit. Gas is moving in. New safe zone located. Teammates in the gulag. Nasa taas. May nares. Deploy. Taas. Yung gas ha, kailangan na. Uy! Ay, How the fuck was he still? kasama pa. Isa pa yan. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Ba't napatay yun? Sit tight, mate. You'll be out there soon enough. Dalawa yung nasa taas pa. Napatay kayo yung isa. Mayroon pa rin tol. Clear niya. Ano may loadout mo? Listen up, soldier. Win here and Babalik you ako, return babalik to the front line. But if you lose, you're done. Tama, dalawa Good lang. luck, soldier. Now go. Stuff in there. We're bringing you home. Balikan ko ng balot tol. Nalo dito.
can pay for your release. Nasa taas pa rin. Bumaba bang isa? Dalawa na. How do you fucking like it? Nice. Uy! Isa lang. Dalawa pa. Ang ina mo. Sa right. Left. Nice. Stun yan. Loadout niyo to. Nice. Ayan na yan. Sila sa gas. Nice one. Gago sa'yo Go! Hindi mo pera? Wala na. Wala, hindi ko madadampot. Sa taas. Request recon flyover. May truck na lang. Dalawa na sila. Aid station marked. Doon na. Kaya, punta dito pa talaga nag-drop sa loadout.
Wait, puto. Tama na. Uy. Thank you. Bounty contract marked. Most wanted contract marked. Yun sila. Headed west. Papunta na. Get to the safe zone. Bounty target is up. Let's get it done. Meron pa naglalaban dito eh. Meron dyan ah. Meron dyan sa inyo. Oh, meron. Lalaban dyan kanina. Sa hangar. Meron dyan. Sarap natin ito. Naunahan lang. Ayan, yan. Kita ko na. Down yan. Pero may isa, sarap. Heading west. Sa dalawa pa. Ngayon lang yan. Down yun. Dalawa yun. Nadali ako ng kasama niya. Meron pa? Meron pa yung nung pumatay sa akin. Nasa orange pin. Yun yung huling spot niya. Kaya ito magmumove. Type ako nun. Okay lang. Tayo ulit ako. Saan to? Tok. Uy. Puta dalawa. Sumisilip yung baril, ano? Palitan ko na lang. Uy. Nice. Pwede. Wala na ba tong 4 na to? Oo. Ang circle ah. Hindi pa. Siksikan na. Okay, yan, ayan. Good yan. Uy! Ay, The enemy took that one, but we'll be back. Pinupuntahan nila. sorry, nabak.
Ilan to lang, may salang isa. Sige, Lods. Sige. Last game ako, Lods. Hatid lang. Sige, tol. Sige. Ha? Ito. Yun. Balita, brother. Ada. Galit ka ba sa atin? Ano ko? Ha? Siguro. Ba't ayaw ka nila kalaro? Ha? Ayaw ka nilang Sino? kalaro? Sila? Wala, kompleto sila tal. No, kompleto sila. Tingnan mo sa ano, sa squad. Tingnan mo sa... No, it says, we need to buy a new one. This is expired. Throw it away. Kalaro ko na si Miss Pangit eh. Ha? Kalaro ko si Miss Pangit. Sa space Kanina. pangit yan. Wala, maaga yung mga bandang alas 9 ko siya kalaro, pre. Isang oras may hindi kami naglaro. Oo. 30 kills na to, 30 kills. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Enemy soldier incoming. I'm hit. I'm hit. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. That's all I got. Eliminate all targets in the AO. Enemy team is tracking your position. Self. Ang laman na. Ang selfie ah. Ayun na, ang dami eh. Wala. Umal pag quads. pag marami ng player. Ano.
Advanced UAV, we're exposed. See to the Ay. mark location, secure the area. Ako yung ano? Tara, load out. Ako yung beacon. May loadout. Ayan. Doon. Kabila. Wala, alam mo yung nasa dito. Mark the buy station. Kailangan pera ka bibili. Galing ko dito. Baba mo to. Bibili na sila pre, nagpapatayin din sila yata doon. Bibili lang ako. Papatayin sila dyan. Bibili lang ako. Bibili lang ako. Dito ko bababa sa atin. Yan, may sasakyan dito oh. Papunta dito. Ay, malayo. Kunin muna Lalayo, natin tong lalayo. ano. Tol, baba mo pera, tar. Guna punta ni sila. Sama-sama tayo. Saka ako lang back up dito. Hindi natin ang recon to. The cash is ours. Pero natanggal ba? UAV kayo, UAV. Nagre-recon din dun ah. Re-recon ako. Ay, ka pala yan. Oh, may tao sa likod natin. Alis na tayo, tol. Tara, alis na tayo. Driving. Tara, tol, Lisa, alis na lisa. tayo, tol. Shotgun. Contract complete. Recon intel secured. Bounty target identified. Strut the bastard. Friendly loadout drop on the way. Ay, meron pala tayong loadout. Akala ko hindi pala. Oo, bibili ako nun, bibili ako. Tayo magpupus pre. Lagyan natin yan. Tara, sugurin natin yun. Airstrike dito. Get that item. Meron na ako eh. Bibili ako yung UAV. Sige. Got gas moving in. Ammunition box ako. Kailangan niya na. Sige, mama. Dito pre. Good pa. Oh, may precision airstrike dito eh. Ay, ano? May Cluster. precision ako eh. Cluster Sige, strike ulit. UAV ka. Iwan ko na. Friendly UAV overhead. Dito na. Walang mga loadout, Nasa mga loadout dulo. pa. May mga loadout to. Wala pa. Dami sa likod eh. Baba. Ano ba? Patay ako isa. Ano pa? Ikot pa ako. Sorry brother. Nice. Huli. Dali ka pa dun. Base in the gulag. Ibali ko na sana yun. Survive, Nililibot they can lang ako. redeploy. Ay, mutang na mabili. Lock na yun. May red door sa akin. Tayo lang natin siya bumalik. Teammate has been cleared for redeployment. Nice. May tao dito. May tao dito. Sa orange. Dalawa. Dalawa dito sa green. Kailan ko namatay? Friendly UAV overhead. Dalawa nandito. Orange pin? Orange pin? Recon, that's a hard copy. Tagging a bounty contract. Nawala yung baril ko dito. Nandito sa akin sa squad oh. Saan ko na tong sa dahil taas nakuha na to. yung baril. Objective is to eliminate the bounty target. Hindi, nandyan lang. Hindi nakapasok yung sniper ko. Ayaw ko. Likit sa ano. Head to target location. Ano yung kalaban? Malis na, malis na. Dito sa akin. Ang ina yan, hindi inabot nung C4 ko.
May red door pa dito. Squad. Isang Ciao. squad. Nasaan kayo? Layo mo to. May chopper ah. Kicking yan, mag-kicking. Nag-king nga. Position marked. Kukunin yung heli. Patay. Lahat ng takabada talagang. Patay na, patay na. Ay, ito na pala. Oy! Close na sa akin. Sorry. Ilan yun, Tel? Pan na lang yan, pre. Tatlo. Pero isa yung nakapush. Nasa purple? Malapit, isa. Andun sa green. Nasa green ulit. Diyan na ba? Malapit lang kami sabay eh. Yung isa. Sabay. Mumove na yan. Bibili yung kasama niya. No visual ako. Anyone need Ay, ikaw na. Enemy UAV overhead. Never mind. Nag-UAV sila, no? Be advised, friendly precision airstrike inbound. Ako is left. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Loadout drop headed your way. UAV deployed to the AO. Kain na. Tango. Saan, brother? Goal dalawa. Baba. Kaludot na. Got gas inbound. Safe Oh, zone nakaload out yan. relocated. Eke. Ayan o. Papasok na isa. Tatlo, papasok pa. Nagbubuhay tol, nagbubuhay sa baba. Tor, baba, tor. Sa pinababa. Dead. Ay, putang na ba't ako wala na pala akong C4. Ayan, nakalimutan. Ah, meron pa. Tatlo pa. Ay, apat. Ay, Nice. wala na pala akong C4. Bili ka muna tol. Nice one. Bili ka tol. Sana, bili mo na si Bailey. Wala, wipe na. Hindi ka na dahil. Emergency. While you wait, feel free to give these wankers a proper. And if you find something to throw, feel free Nabuta to ko use pa that. gamit ko. Wala, pre. Nakakuha na ako. Hindi ako nakagol. Sa kanan. Thanks, mate. Get ready. You win this fight and you Dalawang return loadout to the dito. front line. But if you lose, you're done Mag-boost ka na, here. pre. Hindi ako You're mabos. Hintay lang ako. Magbabay Go ako. sort this fucker out. Ang biling ko, you have, pre. Huwag na ako. Hindi ako nakagol sa. Pwede mag-loadout. Pre, pwede. Safety. Ayos. Gusto na tol, may mga baril dito. Mag-ghost na ako. Balikan ko na yung baril ko dyan. Walang OTH. Ako lang yun. Bro. Just me. Tingin na ako, pre. Iiyo muna ako. Sana yung ano ko. Ito, may pera dito. Ang pera. May ang pera. Good and Pera, oh. Another. Kailangan nyo ba? Pera? Kulang. May pera. Ito. That cash is ours. Walang nakapag ano dito. May red door pa Tara, dito. may bilog. Gusto nyo mag-red door? Rider. Sabihin nyo lang kung pre-press ko ng mga brother. Takot na lang tayo. No? Indicating waypoint. Tara. Oy! Okay. Ano? Tara, pasok tayo. Tara. Pasok lang sa red. Saan ang red? Ay, hindi. Sabihin ako, brother. Yung walang kidlat. Ito. Sir ba? Hindi, mauna na kayo. Ay,
Nasa red yung ano eh, labasan ng ano. Friendly advanced UAV marking target. Ano, may Ay, may kalaban, may kalaban, may kalaban. Ay, tangin ang yan. Ako pa nadali talaga. Ilan sila? Isa lang nakita ko. Nice, nice. Dali pa ako. Dito, Sige, dami pero. buhayin kita. Dito meron din. Move to that vehicle. Pabuhay na sa tula. Deploying sentry Friendly turret. sentry gun online. Thank you. Ulit. Yung balikan yung Ano baril ko. namatay? Oo, pwede mo. Waypoint mark. Move. Saglit. Waypoint mark. Move. Anton, bili kang ano. Nag-iwan akong pera sa may ano. Okay, meron akong pera. Ilan yan, pre? May Yab, iniwan yab. akong pera dyan sa... Dalawa ata. Ay, Hostile maneuvering. paakyat. Ha? Di tayo dyan. Requesting recon overflight. UAV entering Paakyat AO. nga. Dalawa na. Head for target location. Tapos na taas na. Baba na tayo. Anong kailangan nyo? Wala na. Yung bullet. Wala. Have eyes on. Reserve na to. Got gas inbound. Safe zone relocated. Kung may bibiling kayo. Set ako dito sa summit. UAV is Pre, return mo na. Tower, meron sa tower. resupply. Saan? Uy. Ay, putang ina, saan yun? Tower yata. Tower, tower. Paglaruan ko lang to. Ay, stuck yan sa malapit sa atin. Sa dun, tower. May cluster kayo. Pare, mo yan. Magkaubos ka lang ng bala mo sa kape. Pupunta rin dito yan. Papatay yan. Kailangan natin tumalan, pre. Uy. Pero pre. Gawin ko rin isa dun. Selfie ka. Saan bumaba? Yung kotse yun? Diyan lang sa baba? Oh, nandyan lang. Tatalon yan. Ayun na. Tatalon, pre. May tao dito sa akin. Meron. Tingnan, Ay, pre, ako saan tatalon. malis na. Okay, ina yan, dalawa. Saan dun? Sa'yo? Oo, nasa dalawa yung bridge? tao. Oh shit. Nasa fire station. Ayun. Ay. Kotse. Piwas ang gawi. Bilhin natin siya na. Tagging by Yeah. Pala yun. Mighty. Hihintay ko tumalon to. Ako nga rin. Bili na. Daan. Friendly UAV Oh, meron na. Nandyan na. Wala. Coordinates marked. Dito sa harap ko. Ay, di. Pakikover ako. Bili ka tol, bili ka. Lapit na yan. Doon ulit sa tower. Nagkuhan yung sniper nasa ako ka. tower. Enemy UAV overhead. Sniper ako ka. Enemy UAV overhead. Diyan may sniper ako ka. Nasa na yung nasa Ay, tower. wala. Large caliber round here. UAV kayo? I'm Ayun na. Papasok yung nasa tower sa akin. Saan yung
gagaling eh. Hindi sila bumaba eh. Bumaba na. Yun na. Sighted on target. Acknowledge waypoint. Dito sa baba. Can't Dito sila magagaling. Nakabawi din ako sa'yo. anyone need Isa lang yan, pre. Nasa bahay na, nasa bahay. Oy. Sa second floor. Down yan, down, second floor, down. Meron pa, may ibang team. May ibang team. Oh, wag mo i-push, pre, ha. Masya lang patayan. Mamatay din rin yan. Nice. Meron pa tayo sa taas. Head for target location. Down. Meron pa. Putang ina yan. Ba't ang layo ni brother? Yeah, right. Camper. Baka, brother. Ito, isa na ito, down. Yun. Paran siya. Walang camper to. Nice. Pera pa. Nakabuhay pa kayo. Makabili kayo dalawa. Dalawa pa. Papablikan na namin yung baril namin. Abang gas mask yun. Uy! Binili. Dalawa. Bili ka na ng isa. Okay, cover na lang ako. Ay, sige, cover kita. Baba mo pera to. Sorry, tusong nasa taas. Sinana, i-drop mo yung pera. May pera ka. That gas is ours. Mga baril nyo, balikan nyo na lang. Para yun ka. Wala. Kulang. May pera. Gas moving in. Friendly UAV overhead. Ayan, oh. Nasa gilid lang natin. Nasa loob. Hindi ko nakuha yung snipe. Sighted. Let's get to the safe zone. Pare, crack na yan. Maglalabas na dito. Ay, sa likod pala. Kala ko nasa loob. Shit. Ay, bang team niya. Oh, shout out, Dexter Prudencio. Basic. Uy. Baril to. Grab. M2 yan, M2. Yung bago ngayon, battle. Yun o. Puta. Ano ko ba? Nakita niya pala ako. Oo. Mga lods, hatid lang ako. Bukas ulit ako. Thank you.